Pagpalang umaga, mag-exercise muna tayo. Exercise po.
Salamat po sa inyong lahat. Bye-bye po. Exercise pa po tayo para lumit yung tiyan natin. At sumigla pag nag-spiritual po tayo. Maraming salamat po. Sana po mag-subscribe, mag-like and share. Pakipindot na rin pambilay ko para palagi po kayo updated sa aking susunod na video. Maraming salamat po sa inyo lahat.